Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling Huh? Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, wala approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go! Kailangan may linya? Oo! Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip!
Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Tinikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi mo. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to?
Ultimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ng aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Oh. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng Madaling Bato ay Heartbeat. O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:01 PM na po mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, samahan nyo po ko sa ating programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. At syempre, hindi magpapahuli ang ating programang Top Secret. Pero bago ang lahat mga kabisyo, nais ko muna pong mag-anunsyo o sabihin ang ating lucky winner ngayong araw na to sa ating Love Knows No Boundaries na handog po ng ACS Pride Detergent. Kaya ano pang hinihintay natin mga kabisyo, alamin na po natin kung sino po maswerteng nanalo sa ating Love Knows No Boundaries. Boundary time na! Para po sa maswerteng nanalo ng 1,500 pesos ngayong araw na to sa ating programa, congratulations po sa isang joyride driver na may plate number na NXB 914. At ang pangalan po ng driver is si John De La Puerta. Once again, congratulations kay John De La Puerta, isang joyride driver na may plate number na NXB 914. Congratulations po sa inyo. Pwede na po kayo pumunta dito sa aming himpilan, di ba? At makuha nyo po ang 1,500 pesos ninyo instant mga kabisyo. At syempre, recap na rin tayo mga kabisyo ng mga lucky winner natin ngayong araw na to, February 24, 2026 sa Love Knows No Boundaries, handog po ng ACS Pride Detergent. Para po sa programa na Latanya Chinita, congratulations kala Luis Kimbo Jr. na isang angkas rider na may plate number na 418PBU. At syempre, congratulations din po sa lucky winner ni Kim Chino. Diba? Ang OPA natin sa radyo na may lucky winner ngayon na isang green GSM driver na may plate number na NHY 3328 na si Michael G. Tome. Ayan. Tom o Tome. Ayan. Congratulations po sa inyo. At syempre sa akin lucky winner ngayong gabi na to, ulitin ko lang, si John De La
puwerta, isang joyride driver na may plate number na NXB914. Congratulations po sa inyo. Maaari nyo na pong i-claim ang 1,500 pesos ninyo dito po sa MBC Building. Tabi lang po to ng Aliw Theater at syempre ng Star City. At syempre, paano nga ba sumali? Sa Love Knows No Boundaries natin mga kabisyo, magpa-register lang po kayo dito po sa ating opisina sa MBC Building. Hanapin nyo lang po ang aming PSG o yung Poging Security Guard. Yan. At itatanong nyo po saan po yung registration form ng Love Knows No Boundaries at ililista nyo po doon yung inyong information. At syempre, mag-aantay at maghihintay kakabisyo kung kailan ka po matatawag. Kung hindi ka pa po natatawag, ibig sabihin baka malas yung kasama mo? Baka malas yung kakilala mo? O baka malas, hindi ko masabi. Ikaw? Ganon? Pero hindi man pala rin ngayon, kabisyo, at least nagbaka sakali ka, di ba? Wala naman na wala sa'yo kapag nag-register ka mga kabisyo, kaya subukan mo dahil mga kakilala mo siguro nanalo na ng 1,500 pesos. Kaya kailangan pa bang i-memorize ang kabisyo? Basic, wag ka na magpaligoy-ligoy pa, pa-register ka na dahil ang Love Knows No Boundaries ay namimigay ng 1,500 pesos sa ating lahat. Basta naka-register ka po mga kabisyo at driver ka. At syempre, handog po yan ng ACS Pride Detergent. Dahil hindi lang po gusto ng ACS Pride Detergent na maputi ang iyong damit, kundi kasama mo rin po siya sa biyahe ninyo. Dahil alam niya at alam natin at alam po ng 90.7 Love Radio na hindi po araw-araw Pasko. At mahirap po talaga ang biyahe ng mga tsuper, driver na katulad po ninyo kabisyo. Kaya po, sali na kabisyo, walang mawawala. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Dito po sa 90.7 Love Radio, basic ang lahat. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, ando ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Chris Daughtry, Home. Kaya po sa lahat ng mga pauwi na sa mga tahanan nila, ingat po kayo mga kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha?
maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Love Radio. Basic!
Lalo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa Bunga Puliwani is already 9:22 PM mga kabisyo. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, samahan niyo po ako sa panibagong kwento na babasahin natin ngayong araw na to. Kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento na kapupulutan natin ng aral. Kaya mga kabisyo, pakinggan na natin ang pinadala ng ating letter sender ngayong gabi na to sa ating programang Secret Files. Dear Titan Jello at Rocky Terra, isa po ko sa madalas na makinig ng inyong programa. Tuwing gabi nagiging hobby ko na po ang pakikinig sa inyong mga kwento. At sa pagkakataon na ito, ako naman po ang magbabahagi ng aking kwento. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Henry. 29 years old, at ito po ang aking secret file. DJ Titan Jello at Rocky Terra, maaga po ko nangulila sa kinikilala kong nanay at tatay. Sila po ang kumupkup sa akin at nagligtas tung panahon na pinaampon daw po ko ng tunay kong magulang sa kaibigan nila. Hindi ko na po kasi nakilala ang tunay kong magulang, pero kahit kailan, hindi po pinaramdam sa akin ng kinagisnan at hindi ko kadugo na umampun sa akin. Nag-iisa lang din po pala nila akong anak. Dahil hindi na po pwedeng manganak daw ang nag-ampon sa akin. Wala daw po kasing kapasidad yung aking tatay na magkaroon ng puna. DJ Titan Jello, sa maaga kong pangungulila, natuto kong maging madiskarte sa buhay. Naranasan kong maging takatakboy. Nagtitinda ako ng basahan, sampagita, at nang lilimos na rin sa kalsada. Sa murang edad ko po ay natuto na ako na buhayin ang aking sarili at makasurvive sa araw-araw. Tuwing umaga, alas 8 hanggang alas 3 ng hapon, ako po'y pumapasok sa eskwelahan. At pagpatak naman po ng alas 3 ng hapon, ako naman po ay didiskarte na sa kalsada at inaabot na po yun ng gabi o minsan ay madaling araw.
Mula 9 na taong gulang hanggang 19 na taong gulang, yan po ang aking naging buhay mga kabisyo. Hanggang sa may nakilala po ko na nagmagandang loob sa una, na inalok po ko na paaralin daw po ako ng kolehiyo. Pero ang kailangan ko daw po ay magtrabaho sa kanila. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Unang 3 buwan, smooth, maayos, at maganda naman po ang naging takbo ng buhay ko sa kanilang pangangalaga. Pero habang tumatagal, nag-iiba po ang pakikitungo nila sa akin. Sinasaktan, minumura, at parang hayop na po akong tratuhin kapag hindi po nasusunod ang mga gusto na pinapagawa ng mister na nag-ampon sa akin. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Hirap na hirap po ko dahil yung mister po nang umampon sa akin ay si Lais. Grabe po ako molestyahin at abusuhin. Doon ko po naranasan na may malala po palang ugali talaga ang mga si Lais kesa sa isang tunay na bakla. Dahil iba po siya magalit kapag hindi po nakukuha ang gusto niya. Gabi-gabi niya po akong ginagapang sa aking kwarto. DJ Titangelo, yung akala ko po na maayos na pamilya ang nasamahan ko. Akala ko magkakaroon na naman ako ng panibagong pamilya na kukup-kup sa akin at tatanggap at magmamahal sa akin, pero nagkamali po pala ako. Ang napuntahan ko pong pamilya ay meron pong demonyo sa loob ng bahay nila. At yun po yung si Lais na mister ng umampon sa akin na babae. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hanggang isang araw po, nagpa siya po kong umalis at tumakas sa kanilang poder. Dahil hindi ko na po kaya ang ginagawa sa akin ng aking tinutuluyan. Pero sa aking unang subok na tumakas, nabigo po ako at nahuli ako ng abusado kong tinutuluyan. At sa mga susunod na pangyayari, hindi ko po akalain na magagawa nila sa akin yung bagay na hindi ko inaasahan na pwedeng ikasira ng buhay ko. Metro's #1 Love Radio. Hello mga kabisyo, good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila, sa lahat po ng mga nakatutok sa ating ngayon. Happy Blessed Tuesday mga kabisyo. Hello po sa inyo. Hello po kala Andre James Sardinola, Tin Rivera. Hello rin kay Marvin Primero. Mga kabisyo, bago po ang lahat, nais ko lang pong ipakilala sa inyo ang aking best friend na kung iibig kayo, dapat hindi lang yung pogi, dapat daw yung maaasahan din. Walang iba mga kabisyo kundi ang nag-iisang Astron Appliances. Talaga naman kasing alagang Astron
alagang maaasahan yan mga kabisyo. Hindi ka bibiguin pagdating sa maaasahan na appliance na gusto mo. Mga kabisyo, available na po ang mga retailer shop nila nationwide. Ayan kung naghahanap ka po ng maaasahan at garantisado talaga na appliances, dito ka na po sa Astron Appliances mga kabisyo. At syempre, hindi lang po yan kung ikaw ay busy, marami kang ginagawa sa iyong bahay, trabaho, at talagang hindi mo kayang pumunta sa mga retailer shop ng Astron Appliances, don't worry mga kabisyo dahil available na rin po sila sa TikTok, Lazada at Shopee. Basta po, gawin nyo lang po. Ganito lang ka-basic. Pagpunta nyo po sa TikTok or Lazada at Shopee, type nyo lang po ang Astron PH. Sabay, hanapin nyo na po yung pinakagusto nyong gamit o appliance na i-check out ninyo. Ganun lang po kadali mga kabisyo at sobrang affordable din po niyan mga kabisyo. Hindi nasasakit ang ulo ninyo sa mga magagandang mabibili nyo po. Basta Astron, alagang maaasahan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Alagang Astron! Alagang di kalidad. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Yan, Master, meron? Happy. Gandang gabi po, DJ Titan Jello, sabi ni Needs 3 din Tide. Marisa, hello po, good evening po, Titan Jello, watching from Polonuling, Tupi, South Cotabato. Hello po sa mga taga South Cotabato, good evening po sa inyo. Eleanor Tejada, gandang gabi po sa inyo at masayang Martes. Masayang Martes lang po, Ma'am Eleanor. Hello po sa inyo. Tin Rivera, happy blessed Tuesday po, DJ Titan Jello. Happy blessed Tuesday and congratulations sa'yo, Tin. Aba mo pa. Teka lang ba? Okay. Dahil naka-OL. Yan, hindi na yan. Ayan, hindi na, no? Wala, no? Siyempre! Basic.
Boss Tres, good evening sir. Pa-shoutout naman po ang Region Me. Rion. My family. Yan. Hello po, Boss Tres. Guluhan ako dun sa chat mo. Pag-greet po, DJ, happy birthday sa pamangking ko na si Charles Linganay. Hello po kay Charles Linganay. Happy birthday po. Sabi po yan ng iyong tiyahin na si Marisa Claudel. Shoutout po sa Team Driller ng Aqua Carlo, Remart, Eric Nilo, Erickson, Romnick Nilo. Yan. Nakakalito yung mga typings. First love. Shoutout naman daw po kay Manalyn Zabala na nagbabantay daw sa kanilang anak ngayon na 24/7 on air yung station sa bahay. Wow, grabe Ryan. Totoo ba yan, Sir Ryan? No? Grabe, no? Thank you so much po Naka 24/7 po pala naka-on air Judy Amit. Naway Sir Ryan, dumalaw po kayo dito kapag sakaling sama nyo po yan si Manalyn Zabala, reregaluhan natin yan. Kung 24/7 po pala yan nag-tune in, dapat yan ay maregaluhan. Papuntahin natin yan dito.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kanya yan ang Pride Washing Machine Detergent. My triple stain away for... Hello po, Anne Mary sa mga taga San Ildefonso, Bulacan. Hello rin kay Santiago Christine. Magandang gabi po sa inyo. Yung masoda pop, yeah.
hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli tayo nagbabalik sa ating programang Secret Files. Mga kabiso, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:51 p.m. At itutuloy po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na lumaki na hindi niya po nakilala ang kanyang tunay na magulang. At ang nakakalungkot din mga kabisyo, yung tumuring sa kanya na anak. Nagkupkop, nagligtas, ay pumanaw din sa murang edad pa lamang niya. Sa edad na 9 na taong gulang, dumiskarte, nagtinda ng kung ano-ano sa kalsada ang ating letter sender. Mga kabisyo, sa pangalawang bahagi ng kwento, natira po siya sa isang mapang-abuso na umampun sa kanya na may silais na asawa. Sinubukan niyang tumakas pero sa kanyang pagtakas, siya po ay nabigo. Kaya alamin po natin ang mga sumunod pang pangyayari sa kanyang buhay dito sa kanyang kwento sa Secret Files. DJ Titan Jello at DJ Raketera. Nung nahuli po nila ako na tumatakas, ang ginawa po nila sa akin ay pinagbintangan na magnanakaw sa kanilang bahay. Nagpatawag po sila ng pulis upang ipadampot daw po ako. At ibintang na bala ko daw pong tumakas dahil nanguha daw po ako ng alahas at pera sa kanila. Noong mga oras na yun, DJ Titan Jello, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Pinagkakaisahan po nila ako. Wala po akong masumbungan, wala po akong maiyakan sa lahat ng mga paratang nila sa akin na hindi naman po totoo. Sa totoo lang po, DJ Titan Jello at Raketera, ako na po ang naabuso. Pero bakit ako pa po ang ipapakulong? Mga oras na yun, wala na po akong alam na dapat kong gawin. Kundi sumama at sumabay na lang sa alon ng aking kapalaran. Pero mabuti pa rin po talaga ang Diyos. Dahil tinulungan niya ako na masolusyonan ang naging pangyayari na yun sa buhay ko. DJ Titan Jello at DJ Raketera, naawa po sa akin yung babae na asawa ng isang silais na umampun sa akin. Pinalabas at sinabi niya sa pulis na hindi daw nila itutuloy yung pagsampa ng kaso laban sa akin. Ang oras na narinig ko po yun, DJ Titan Jello at Raketera, yung mga butil po ng pawis sa aking noo ay napakalamig at naiyak na rin po ako. Noon ko po naramdaman na may himala. Talagang nararamdaman ko na hindi pa rin po ako pinapabayaan ng mga namayapa akong
mahal sa buhay. Napasabi pa nga po ko na talagang mahal po ko ng may kapal. Dahil nakalusot ako sa mga salbahing umampun sa akin. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Simula po nung nakalabas ako doon, lagi na po ako nananalangin. Lagi ko pong pinagdadasal na sana po yung mga nag-aruga sa akin na magulang ko na namayapa ay lagi pa rin nila akong gabayan at tignan kahit nasa langit na sila. Ang dami-dami pa rin pong nangyari sa buhay ko na masasabi kong hindi magandang pangyayari sa akin. Pero kaya ako po ito nakwento dahil hindi ko po makakalimutan yung parte na pangyayari sa buhay ko na kinukwento ko ngayon. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ngayon po pala isa na akong manager sa isang fast food resto. At plano ko na rin po ngayon bumuo ng pamilya. At kaya rin po ako napakwento dahil gusto ko po pala na matapos na at mawala na yung tinik sa aking dibdib. Ang hirap din po pala kasi kapag nakakulong ka sa nakaraan mo. Alam mo naman na hindi mo na pwedeng stayan. Hindi mo na pwedeng ayusin pa yung mga pinagdaanan mo na mahihirap sa iyong buhay. Yun yung masasabi ko na mga sugat na walang dugo. Sugat na tanging panahon lamang ang magpapahilom. Sugat na hindi nakikita ng iba na nasa aking puso. Naway sa pagkuwento ko na to ay mawala na po ang tinik sa aking dibdib. Lalo na't bubuo na rin po ako ng sariling pamilya. At ito po mga pinagdaanan ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Isa po ito sa mga magiging inspirasyon ko para maging maayos na tatay at haligi ng tahanan. Mga kabisyo, nung mga panahon na nararanasan ko yung hirap sa buhay ko, na sa murang edad ay kailangan ko nang harapin at tanggapin na mag-isa na lang ako. Wala po akong ibang sinandalan, kundi ang sarili at panalangin para mas maging matibay ako sa biyahe. Naway sa lahat ng mga nakakarinig nito, na nawawalan na ng pag-asa. Natatakot na baka hindi na nila maayos yung buhay nila dahil mag-isa na lang sila. Huwag ka matakot, kabisyo. Dahil merong gagamitin ng Panginoon para tulungan tayo ng totoo at tapat sa buhay natin. Muli, ako po si Henry. At ito po ang aking Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige.
sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po'y nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 10:23 PM at kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuwang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na grabe po ang pinagdaanan sa buhay. Masasabi natin mga kabisyo na maswerte tayo. Maswerte tayo dahil nakilala po natin yung tunay na magulang natin. Maswerte tayo na kung hindi mo man natagpuan yung tunay na magulang mo, at least nakasama mo naman until now yung tumayong magulang sa buhay mo. Pero itong letter sender natin mga kabisyo, ultimo, yung nag-aruga sa kanya. Saglit na taon niya lang po nakakasama. Sa murang edad, 9 na taong gulang, kailangan niya ng dumiskarte. Kailangan niya na pong magbenta ng sampagita, maging takatak boys, manglimos sa kalsada para lang po matustusin ang pangangailangan niya sa araw-araw at makapag-aral. Kabisyo, hindi po biro ang pinagdaanan ng ating letter sender na si Henry. Sa kanya naman po na pagiging kolehiyo, nakakilala po siya ng isang babae na inampun po siya. Nung inampun siya mga kabisyo, nalaman niya na si Lais naman po pala ang partner nito. Inabuso siya. Kabisyo, hindi po naging madali yung naging takbo ng buhay ni Henry. At mismong siya po ang nagsabi sa kanyang kwento na
Ito po daw, yung mga sugat. Sugat na walang dugo. Ibig sabihin niya, kabisyo, ito yung mga pinagdaanan niya o yung mga galos niya o yung mga sakit na naramdaman niya na walang baka sa itsura niya dahil ngayon, tumitindig po siya sa lahat ng mga pinagdaanan at naging pagsubok niya sa buhay. Ito po si Henry ay nagpapatunay na kailangan lang natin tindigan. Kailangan lang natin tanggapin ang lahat ng hamon sa buhay natin pero hindi dapat tayo para sumuko. Ibig sabihin, kaya ka nagka-problema ng ganyan kabigat ngayon, kabisyo. Kahit ano pang problema yan. Dahil kaya mo yan. Naniniwala ako at naniniwala kaming lahat sa iyo, kabisyo, na kaya mo yan. Huwag ka na magturo ng iba, kabisyo. Ikaw mismo yung nakakarinig sa akin. May pinagdadaanan. Oo, ikaw. Sabihin mo sa sarili mo, kaya mo yan. At magagampanan mo. At matatapos mo din ang problema mo. Mga kabisyo, basahin na muna po natin ang komento ng ating mga kabisyo na nagbahagi ng kanilang saloobin sa napakinggan nilang kwento. Pero bago ang lahat, nais ko pong batiin si MC Jubes Vertudaso na mapagpalang gabi sa kanya. At shoutout sa Team Bulacan Overdrive sa lahat ng mga nakatutok. At syempre big shoutout din po sa lahat ng mga kabisyo natin from Pasig, Rosario. Maraming salamat po sa pagtutok at lagi nyo pong pagsubaybay sa amin. Sa mga taga Health Center ng 13 Martires, Cavite. Hello din po sa lahat ng mga taga Guadalupe, Makati, Mandaluyong, Hulo. At hello rin po sa lahat ng mga taga Caloocan, Valenzuela. Ayan o. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat. Sa Novaliches at Parañaque. At sa iba pong parte ng Cavite at Taguig. Ang dami pong nakatutok sa atin. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. Sa mga pinapadala nyo pong mensahe sa amin. Sobrang saya po ng mga puso namin. At syempre ng 90.7 Love Radio na lagi po kayo nakatune in sa amin. Mga kabisyo, babasahin ko po dito ang komento ni Charles. Sabi ni Charles, "Hi, Titan Jello. Ngayon lang po ako nakapag-comment. Grabe naman po yung false na pagbibintang kay sender. Di pagsasabi ng totoo among sa mga family members ng foster family niya, mas piniling magsinungaling. Well, may mga sugat talaga na hindi humihilom dahil sa nakaraan. Lalo na't pinaratangan ka ng hindi naman totoo. Saka hindi ko rin masasabi kung nature ba talaga ng foster family na paratangan ng isang ampon na walang kamuwang-muwang. Siguro para kay sender, tuloy lang siya sa buhay niya at pahirap burahin ang kanyang masamang nakaranasan, pero ipasa Diyos niya na lang lahat at magdasal para sa kanyang buhay at isipin na kailangan niya maging matatag. Dahil dun siya susubukin at magiging matibay sa kanyang buhay. Sabi naman ni Rosel dito, mga kabisyo, "Henry, kinalulungkot ko yung mga napagdaanan mong hirap sa buhay. Mula sa pagkawala ng mga taong nag-alaga sa iyo hanggang sa mga matitinding pagsubok na dumating sa buhay mo. Pero lahat ng iyon, napagtagumpayan mo dahil sa matinding pananalig sa Panginoon. Ipagpatuloy mo lang yan, by the way. DJ Titan Jello, baka pwede akong pa-request." Ay, bawal po. Paumanhin dahil Saturday lang po tayo nagre-request ng mga awitin na pwede nyo pong gusto. So mga kabisyo, marami pa pong komento tayong dapat basahin pero tapos na po ang ating minuto. Alam nyo, itong kwento ni Henry, tulad nga ng sinabi ko kanina, nagpapakita ito ng
pagiging matibay. Pagiging matatag sa hamon ng buhay. Kabisyo, may kanya-kanya tayong kinakaharap na problema sa buhay natin. May kanya-kanya tayong bigat na bitbitin sa buhay natin. Pero lagi mo lang pagkatandaan na hindi ka nag-iisa. Laging may nilalaan ng mga tamang tao para sa buhay mo upang tulungan ka. Kung sa ngayon, hindi mo nakikita yon o hindi mo nararamdaman yon, siguro, it's about time para lumapit ka sa kanya. Para sabihin mo yung nararamdaman mo. Lagi mo tatandaan, kabisyo, na tao lang tayo. Minsan hindi na natin abot yung kaya niyang gawin sa buhay natin. Alam nyo, kabisyo, ang hirap din kasi sa buhay ng mag-isa ka lang. Wala kang masabihan. Tingin mong wala nang poprotekta sa'yo. Pero ulitin ko. Ang pagmamahal niya ay parang hangin. Hindi mo siya nakikita pero nararamdaman mo. Yun na, mga kabisyo. Kaya, kung may mga gusto pa pong magbahagi ng kanyang kwento, mari po kayo magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi, may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa dito at kinapupulutan ng aral at kumukurot sa aming puso. Mga kabisyo, muli ako po si DJ Titan Jello. Kasama nyo po sa programang Secret Files. At susunod na po ang ating programang Top Secret at maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang, mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Kayo po ay nakatutok sa number 1 radio station, Metro at Mega Manila, sa 90.7 Love Radio. Metro's number 1 Love Radio. Basic! Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa
tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At ulo sa baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo-Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Tagay! Bakit hindi tatsulok?
ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog. ganon, matalim. Ito ay ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of
your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman layon, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kamisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugan
Iba-ibang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, Tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy-blip. Ay, Okay. Ang kasagutan Ah, ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAJ. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards on Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape, Sa sa mainit na kape. Ilan pareha tayo? Pareho kami. Nagigets niya ako. Parang ka nag-humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow!
empanada. Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Yung masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro Zone.
Bilisan mo pa! Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call. Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Nilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay!
babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you. Hay! Lahat na ba? Ganyan, todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not Ay, durugin mo like Sumama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay dapat. Sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yan! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shai. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako?
Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonyo. Ang laki, kayang-kaya ni Tonyo yun. Kaya niya to! Pasok mo. Pasok mo. Isang subo, laki, grabe. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now... Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin. Magandang gabi po sa inyo. Oras na muna natin sa buong Kalpuluan is already 11:24 PM na mga kabisyo. Maaari na po kayong magpadala ng inyong mga kwento gamit po ang pagtawag sa Viber. Yan. Paano nga ba? Kung meron ka pong WeChat o kaya Viber line, maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Boss Dut, i-flash mo naman dito sa screen natin yung number natin, 0916-529-5595. Kung tinatanong nyo po kung diet ako, matagal na po akong diet. Siguro mga 3 buwan na po. Ang timbang ko po ay naglalaro na lamang sa 75 to 80 po. Pinapaangat ko minsan ng 82 para hindi naman po sobrang tuyot ang aking pagpayat. Tapos biglang unti-unti ko po ulit papapayatin. Pangit po kasi ng sobrang biglaan. So yung mga kabisyo, tawag na po kayo sa ating Viber line 0916-529-5595. Viber line po bawal po yung regular call dahil hindi po yan matatanggap. So, kailangan po, Viber line natin, 0916-529-5595. Shoutout sa South Caloocan, sa lahat ng mga nakikinig sa atin dyan. Sa Bislig City, Surigao, kay Jerry, good evening sa'yo. Ayan. Liana, yes, healthy living na po tayo. Braxy, good evening. Hello po kay DJ Apple in Dubai. Hello po. Ayun DJ Apple ng Dubai. Wow. Kamusta po kayo dyan sa Dubai? Zerin TV, shoutout DJ. Hello po sa inyo. Good evening. Hello rin kay Purple Charm. Ayan. Diego Cortez from Isabela. Hello po. Shoutout from California. Pwede ba dito sa TikTok natin? Lagay rin natin dito, Master. Sa taas. Dito. Ayan. Boss Dut, pasok! Hello kay Tin Rivera. Ganda ng tugtog. Nandito ako. Ako nais malamang maaari bang okay lang yan, Dot. Ano muna tayo? Pa-music lang tayo muna. Tayo natin sila tumawag. Sumagot yung mga nag-chat dito. This maubos na natin yung sweep natin ngayon. Yun! Tasha, you look good po na medyo nag-slim po kayo. Yes, medyo lang. Yan. Shoutout Cordova family from Pasig, Edgar and Herty Cordova.
Ayan, sabi po ni Lisa, I love you po daw. Release ka ulit song. Hindi, ng sarili ko po ba? Ng sarili ko po ba? Magre-release ako ng sarili kong song. Sa ngayon po, wala pa akong planong mag-release ng sarili kong song. Nagpo-focus po tayo sa Titan Jello. At syempre, kung ano po ang kaya natin mayambag dito sa ating stasyon, 'di ba, sa team, 'di ba? Syempre, yung mga idol po natin, yung mga kasama natin dito. So, kailangan po natin kahit papaano nakakaambag tayo, 'di ba? So, ganun lang. Lian Lumaong. Hello po sa inyo. Shoutout po from Davao City, mga Morales Village Boys. Uy, hello po sa mga taga Davao dyan. Maayong gabi sa imo tanan. Hello po sa inyo, Lynn. Pogi naman ni DJ Titan Jello. Wow, thank you, Lynn. Hello po sa mga taga Lebanon. Mga kabisyo, bukas na po ang ating Viber line 0916-529-5595. Tawag na po mga kabisyo. Hello po sa mga taga Davao. Sabi ni Rami Labayata. Hello, Yang. From Hong Kong. May best friend ako dati, pangalan Yang. Inaanak ko yung anak. Kala ko si Yang yun. Sabi ni Lynn, bagay po sa inyo katawan nyo ngayon. Maraming salamat, Lynn. Ganito po pala yung feeling na nakikita mo na yung DJ na pinapakinggan mo lang dati. Yes. Ganun po, no? Ang saya po no? Dati parang di mo na kailangan mag-ayos Ngayon, kailangan mo na kaayos ka na. Pogi ni DJ, maayong gabi sa tanan. Hello po. Sabi ni Arnold, single lang daw po siya. Rhea Lisa, good evening po from Santos family from Cauayan City, Isabela. Kawayan pala yan. Cauayan. Cauayan City, Isabela. Dij, ako lang to. Yan, hello po. Monique, hello po from Samar. Hello po sa mga taga Samar. Joshua, hello po. And good evening. Hello rin kay Mitzi Garcia. No? Mil, hello po sa inyo. Hello po sa mga taga Bulacan. Yan mga kabisyo, tawag na po kayo mga kabisyo Waiting kami sa inyo. Diego Cortez. Good evening. Ran Mori. Good evening from Hong Kong daw. Hello po. Nakapit si kala mo close Hello po sa mga taga Bulacan. You sing me. Ano daw pabango ko? Thailand Blue. Alam mo yun? Yun po yung pabango ko. Thailand Blue. Ano lang po yun? Bigay lang. Thailand Blue. Hindi. Uy!
Hello. Hello, good evening. Hello, good evening po. Hi, happy Thursday. Ay, Tuesday, sorry. Yeah, Tuesday po dito sa amin. Yes, kamusta ka muna? Okay lang po. Mari bang palakasan ng inyong boses? Naka-ano ka po ba? Naka-earphone, naka-loudspeaker. Naka-earbuds ko. Ma'am, pwede po bang makikisuyo? Patanggal po lang? Opo, okay. Maraming salamat, Binibini. Hello? Yan, ang ganda pa na ng boses mo, ma'am, on air, no? Ay, Oo. hindi po. May sipon. Wow, parang mo naman kaming niyayabangan yan, ma'am. May Ay, sipon. wow. May sipon pa po kayo niyan, ma'am. Hindi, totoo po, May ma'am. sipon at saka Naririnig po namin ngayon lahat, ma'am. Maganda po ang boses ninyo. Sabi po ni Boss Dut Dut dito. Ay, wow. Thank you. Oh, thank you daw, Boss Dut Dut. Ayan. Alam mo, ma'am, so standby lang po tayo. May ilang minuto tayo para mag-inhale, exhale. Pero kung gusto mo nang umpisahan, ma'am, maaari naman na tayo mag-umpisa, ma'am. Gusto mo na po ba? Opo. Ready ka na po ba, ma'am? Opo. Kinakabahan. Oy, kinakabahan. O, sige, ma'am. So, start na natin? Sige, ma'am. Okay po. Lagi ka po ba nakatutok sa ating programa, ma'am? Opo. Simula pa nung 2013, 15. ganun. Wow! Rakitera pa lang po yun, ma'am. Yes, no? sa Rakitera pa po. Yes, Oo. ma'am. Kamusta naman, ma'am, yung nagsama kami ni Rocky at muli siyang magbabalik dito sa ating programa? Ay, ang saya po. Yung parang, ang gusto ko sa'yo is, forward kapag kapag magbigay ng opinion, yung parang, feel the feel mo talaga. Feel na feel talaga, no? Oy. Oo. Sige, ma'am. Tignan natin, ma'am, kung magiging feel na feel ko ngayon na pagbibigay ng opinion sa inyo. Ay, SPG po yung SPG akin. ba? Grabe naman. Tuesday pa lang, ma'am. In-SPG mo na kagad ako. Sige na nga, walang kasi- problema. Kasi po gusto ko tumawag ng Friday, pero nung nagising ako, wala na. Opo, Tapos na ma'am. yung oras yun. Tuwan-tuwa sa'yo tuloy yung mga ma'am, oh. Tuwan-tuwa sa'yo yung mga listener natin ngayon. Wow, SPG daw. Biruin mo, back-to-back SPG ako ngayon, ma'am. 3 araw na. Ay? Yes, ma'am. really? Yes, ma'am. Hindi ko alam, ma'am, ba't kayo ngayon ay mga in-hit? Malamig kasi dito sa lugar ko, kaya ganun. Kaya pala, ma'am, wala tagapagpainit sa'yo, ma'am. Papadala ko dyan, ma'am, si Boss Dut Dut. Gusto mo, ma'am? Sure. Oh, Dut Dut. San ka ba, ma'am? San ka base, ma'am? Somewhere sa US po. Somewhere sa US. Parang sabi ni Boss Dut Dut, naka-base ka daw sa puso niya. Ay, wow. Thank you. Boss Dut Dut, ano masasabi? Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na po natin is already 11:36 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayon at alamin po natin kung ano po bang kwento niya sa ating top secret. Hindi ko na po papatagalin pa, mga kabisyo. Kilalanin at alam na po natin ang ibabahaging kwento ni caller. Good evening. Hello, ma'am. Good evening. Hello, good evening po. Kamusta, ma'am? Okay lang po, kinakabahan. Kinakabahan. Huwag kang kakabahan, ma'am, at kasama mo kami. Okay po. Okay, ma'am. So, first time mo ba magbahagi sa isang programang ganito, ma'am? Yes, first time kong tumawag, first time sa lahat, experience. Wow. Okay, ma'am. Sabi mo kanina, na-mention mo, 2013 pa lang, nakikinig ka na, ma'am.
Opo, kay Rocky Terra. Tapos pag umiiyak si Rocky, umiiyak din ako. Yung sa mga letter senders niya. Oo, nakakatuwa naman ma'am. Yes, magbabalik na po ang ating Basa Princess. Makakasama na po natin ulit. So, Okay. ma'am, sa pagkakataon na to, makakasama niyo po ay si DJ Titangelo. Yeah. Opo, kilala kita. Kilala mo ako. Ini-spy nga kita minsan. Ini-spy mo ako? Saan mo ko ini-spy? Sa mga social media, hinahanap kita. Oo, nahanap mo naman ba ako? Madaming mga fake account eh. Maraming fake account. Oo. Ako ma'am, totoo sa'yo. Yes. Uy. Pero ma'am, ito nga ma'am, no? So, alamin ko yung kwento mo. Ilang taon ka na muna? 35? 35 years old. Taga saan ka ma'am? Somewhere sa US North. US North. North, US yeah. Cubao, ma'am, ganun. Yeah, US Cubao. Okay, US North. Itago natin sa pangalang Princess. Wow, Princess. Princess from US North, 35 years old. Ano ang top secret mo? SPG po siya. Yung simula nung nagtrabaho ako abroad, parang napakawalan ako sa kwadra. Yung parang I have my own freedom. Yung ganon. Na wala nang nagbabantay sa akin, walang mga kapatid, walang nanay. Yung nagagawa ko lahat ng gusto ko. Yung ganon. Anong ginawa mo, ma'am? Kasi bawal ako mag-boyfriend dati nung nasa Pilipinas pa ako. So, trabaho lang at saka bahay. Pero nung dumating ako dito, naging wild. So, ma'am, eto muna. Bago ka pumunta dyan sa pinaka-wild mo na pagkatao, kwentuhan mo muna kami. Backtrack muna tayo kay Princess. Saan ba lumaki si Princess? Anong kinagis ng gawain ni Princess? Ano bang klaseng magulang ni Princess? Sige nga, kwentuhan mo ka. Sa City of Love. Tapos, lumaki ako na bahay lang, eskwela, academics, curricular activities, hatid sundo, yung ganon. Yung kahit may manliligaw, nagagalit mga kapatid ko, nagagalit nanay at tatay ko, bawal, yung ganon. Tapos nagka-boyfriend ako, patago din. Yung parang wala talaga, as in wala, bawal. Tinatrack ako kung saan ako pumupunta. Yung lahat talaga may mga access yung parents ko kung saan ako pumupunta. Mga kaibigan ko, dapat kilala nila. Yung parang may tali talaga na hindi ako pwedeng magganito, hindi ako pwedeng magganyan, yung ganon. Princess, matanong ko lang, malaking bang tulong yung pagiging mahigpit ng nanay mo? Nakakabuti ba para sa'yo or nakakasama? Nakabuti po kasi nakatapos ako ng with honors, tapos nakapasa agad ako sa board exam, yung nakapagtrabaho ako ng maayos, yung ganon. Tapos nakadating ako ngayon dito sa kung saan ako ngayon, yung ganon. Malaki yung naitulong. At saka hindi ko pinagsisihan yon na sinunod ko sila dati kasi dati talaga takot na takot ako. Hindi talaga ako sumusuway. Nagsuway lang ako once or twice na nag-boyfriend ako pero wala. Yung parang may maisabi lang ba sa mga kaibigan ko na may boyfriend din ako kasi lahat sila meron, ako wala. Okay. Yung ganon. Para makasunod ka sa uso, di ba? Uso, oo. In ka sa kanila. Okay. Ang ganda ng kwento mo, Princess. So, lumalaki ka, nakapagtapos ka with high honors. Tama ba ako ng pagkakarinig kanina? Opo. Okay. Dahil sa pagiging mahigpit ng nanay mo. Pero sabi mo nga rin, sa pagiging mahigpit nila, naiipit din yung pagkatao mo na pagiging wild. Yeah. Oo, hindi yung mga hindi ko naranasan diyan kasi kung saan ako ngayon, yung parang mga liberated yung mga tao dito, yung ganon. So ilang taon ka napunta diyan sa US North? 5 years pa lang po. 5 years. So unang taon mo, nakita mo na ba kagad yung ito pala yung makamundong gawain?
Oo. Yung namulat ako sa yung kaignorantehan ko sa lahat. Nakita ko lahat dito kasi syempre ignorante ako. Kahit 30 na ako dyan, kahit may trabaho na ako, yung parang ang galaw ko pa rin, limitado. Yung ganun. Bawal ako mag-sleepover, bawal ako aabutin ng hanggang ganitong oras pag nagpa-party, yung ganun. Yung gano'n. Pero na-experience ko yung kiss, yung hug, yung holding hands, yung mga gano'n-gano'n lang na-experience ko yon. Pero yung pinaka Pero mga aside wild. from, oo, yung pinaka-wild, wala. Takot ako. Kasi yung pinapamulat din ng nanay ko sa akin, pag mabubuntis ako, lalabas talaga ako ng bahay, wala na silang pakialam sa akin. Yung parang itatakwil nila ako, yung gano'n. Grabe naman kahigpit yung nanay mo. Yes. Grabe siguro. Yes. Grabe yung lola mo, no? Yung nanay nun, no? Mas mahigpit. Oo. Yeah, siguro. Hindi ko lang alam. Hindi ko na nakita yung lola ko eh. Kung anong puno, yun ang bunga eh. Yun kadalasan. Yeah. Pero ayun na, Princess. So, first year mo dyan sa ibang bansa, anong ginawa mo? Na parang, I'm free. Thank you, Lord. Yung nag-party ako all night, yung hindi ako umiinom sa Pilipinas, nalasing ako dito, yung nasubukan ko na naglaseng na nakauwi nang hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Yung gabi, may mga ganon. Tapos hindi ko alam kung paano ako nakaakyat ng kondo, kung paano ako nakatulog na nakapag-shower. Yung pagkagising ko sa kinabukasan, sabi ko, ba't ako nasa bahay na? Ba't ako nakaligo? Ba't ako nakapantulog? Sino nagbihis sa'yo? Ako lang. Siyempre, wala akong kasama sa lugar ko. Grabe, no? Pero Yeah. Princess, yung first year mo at nagagawa mo ng mga bagay na yun, nasabi mo ba sa sarili mo, ang sarap pala maging solo? Ay, oo. Sinabi ko talaga, ang sarap pala yung parang lumilipad ka na yung parang napakawalan ka sa tali, na nakatali ka, yung may ganon, yung may sarili akong pera, yung parang may sarili akong lugar, may sarili akong sasakyan, may sarili akong ganito, ganyan, yung parang freedom talaga na total freedom, yung ganon. So, yung first year mo, nagpakawalwal ka? Oo, nagpakawalwal, mga kaibigan, mga ganon. Pero focus pa rin ako sa trabaho kasi nurse ako, yung ganon. Tapos, basta yung mga ganon-ganon lang, hindi ako nag-boyfriend ng first year ko. Hanggang sa second year ko, pumunta kami ng Filipino gathering. Bihira kasi ako pumupunta sa mga Filipino na mga gathering, ng mga parties. Mga fiesta. So, one time pumunta ako sa isang Filipino gathering kasi may isang nurse din na kasamaan ko. Matanda na, sabi niya irereto niya ako sa pamangkin niya. Yung parang ganon kasi sabi niya single ka, ganito, ganyan, wala kang ginagawa, bahay, walwal, party, sabi niya ng ganon. Papakilala kita sa pamangkin ko, sabi niya ng ganon. Tapos inaya niya ako sa bahay nila nag-party, yung gano'n. Hindi, pumunta ako. Tapos, doon ko nakita na ang dami palang Pilipino. At saka yung sabi ko na, hindi pala nawawala talaga kahit dito, yung kantahan ng mga Pilipino pag may party, lahat singer, kahit hindi. Yung gano'n. So parang Yung hindi ka ganon. na homesick dyan kasi syempre nakita mo na yung yung parang ito pala. Ay, never ko na feel ma-homesick kasi Wow. 'di ba nga nakatali ako, yung parang for me talaga, yung parang inabsorb ko lahat ng freedom, yung ganon. In-enjoy ko lang talaga lahat, in-enjoy ko. Pero may auntie ako dito na pinupuntahan ko din. So parang may nanay din ako, yung parang auntie ko, feeling ko nanay ko din, yung parang ganon. Kaya yung mga ano talaga, yung parang hindi ako na homesick. Okay. Hindi, ewan ko lang kung bakit, basta. So yung unang taon mo pa lang, nakakilala ka na kagad ng magiging boyfriend mo dyan? Sa second year na, nung pinakilala na ako sa pamangkin ng katrabaho namin, yung head nurse ko. Kwentuhan mo naman Yung ako. ganon. Kwentuhan mo naman kami. Yung mga pangalawang taon mo na. Mas wild ka na ba nung second year na? Ganun ba? Yung pangalawang taon, yun nakilala ko na siya sa party, tapos nahihiya pa ako. Tapos,
yun, doon nag-umpisa, nag-chat, nag-uusap, nagkukwentuhan. Yung parang na-inspired ako na magtrabaho ng maigi kasi engineer siya. Yung parang gano'n, yung parang, ay, may ganito na siya, dapat may ganito din ako. Yung parang gano'n kasi nag-uusap kami. Ang galing niya. Tapos, yun, nag-date kami. Nung unang date namin, wala, kiss lang, yung gano'n. Ala, so pangalawa, pangatlo, dun na. Anong dun na? Ano yung pangalawa, pangatlo, dun na? Di kasi ako Dun marunong na. sa mga date na ganyan eh. Ay, wow, expert ka kaya? Paano ginawa nyo? Expert ka kaya? Hindi naman. Paano ginawa nyo, princess? Kwentuhan mo naman ako. Doon na, kasi di ba virgin ako. Yung parang, hindi ko talaga na-experience lahat. Yung nagde-drive siya habang... Nagde-drive siya habang nagmamaniobra din yung isang kamay niya. Yung gano'n. Ganon? Saan niya ginagapang? Saan niya minamani obra? Doon sa baba. Ay, sa baba. Yung parang walang pakialam kahit may mga camera doon sa may stoplights. Yung gano'n. Malakas ang loob. Pero Ang lakas na loob, oo. Hello? teka lang, nawalan ako ng mic. Kaya nga, nawala ka. Ayan, okay na. Pinoy ba Akala to? ko Pinoy signal to. ko. Hindi, Pinoy to, Pinoy. Opo, Pinoy. Pinoy siya. Kaya pala palaban, garapal. Ay, pero in fairness sa kanya, single din siya ha. Wala siyang ano. Walang sabit. Walang sabit, oo. Pareho kaming ganon. Kaya yung parang nag-explore lang din kami, yung ganon. So aside doon sa nagpiprimera segunda siya doon sa yung dalawang binte. Yan. 'Di ba? Ano pang mga ginawa ninyo? Ala, tapos pag date natin na ako ng bahay, tapos naghihirit pa siya ng mga kung ano-ano. Sabi ko, wag muna. Yung para, pero hanggang sa mga 3 or 4 na buwan na kami nagdi-date, doon ko na sinuko yung bataan. Na-shock siya. Ilan? 3 at 4 na araw? No, 4 months. Sorry. 3 to 4 4 months. 3 to 4 months. Oo. Linawin mo. Alam mo naman itong mga chismosa natin dito, Kaya nga, kabisyo. mga chismosa, mga judgmental pa din. Oo, alam mo naman. pakialam. Alam mo naman, ako lang ang hindi judgmental dito, tsaka si Rocky. Kaya nga, pero wala akong pakialam. May judge niyo ako, bahala kayo sa buhay niyo. Oo nga, mga kabisyo talaga natin. Nag-enjoy ako. Tawa ng tawa yung mga yan, no? Sige, grabe yung mga yan, no? Kaya nga. Bahala kayo sa buhay niyo, basta ako nag-e-enjoy ako, yung ganon. Yan. So, tuloy natin. So, ito na. 3 to 4 months, dun na sumuko ang bataan. Opo. Mahabang-habang lakaran yun, bako napunta sa bataan, 3 to 4 months, eh. So, yung ikatlong buwan, paano mo sinuko? Saan at paano? Kasi may party na naman, may family gathering sa ano nila, sa lugar nila. Doon naman sa bahay, sa mismong bahay nila. Tapos yun, nag-ayaan, nag-inom, nakasama ko din mga kapatid niya, mga pinsan niya, nalasing ako. Syempre, pag may alak, may balak. Tama. Po, nilasing niya ako, tapos doon ako natulog sa kanila. Yun na, doon na, may nangyari. Naalala mo pa yung mga pangyayari? Hindi ko nga maalala kasi nga lasing ako, hindi ako nakaka-tolerate ng alcohol. Basta ang alam ko lang, may gumagapang, may nakadagan, yung mabigat, tapos ang sakit na lang ng naramdaman ko kinabukasan, yun na. Ganon, wala kang alam. Hindi, oo, promise. Kasi nga, yung hindi ko alam. Basta ganun. Ang corny yun. Ang corny. Pero sa pangalawa, hindi eto ako na. lasing. Sinubukan ko talaga. Wait lang. Wag mo, mamaya mo na ako yabangan. Wait lang. Okay, sa unang pagkakataon, ginapang nang wala kang kalaban-laban. Hindi pa pwede to. Kailangan may laban ako nito sa pangalawang pagkakataon. Oo,
Sabi ko, ay wala. Sabi ng kaibigan ko, nasuko mo yung bataan, tapos wala kami naramdaman. Sabi ko, Oo. yun na nga. Lugi. Sabi ko, yung naramdaman, lugi ako, yun yung sabi ng kaibigan ko, lugi ka. Sabi ko nga, yung naramdaman ko, sakit lang kinabukasan. Sabi ko nang gano'n, hindi po pwede yun. Oo. Sabi na gano'n. Di paano nangyari? So, after 2 to 3 days ata, Mhm. ako na nag-aya. Sabi ko, dito ka sa kondo ko matulog. Uy! Paano casual mo lang siyang niyaya? Parang, paano Hindi. ba ang isang babae, sige nga, bigyan mo nga kami ng idea kasi wala naman ako talagang experience. Ay, wow! Ikaw pa, expert ka kaya sa lahat. So, ganito. Kaya siya Paano ba si Princess ganito, maggaya at magparamdam na gusto niya yung isang guy at may balak siya? Sige nga. Constant naman yung usapan namin, hindi naman nawala. Yung parang nag-a-update siya, tumatawag, pag-break time niya, nag-uusap kami. Tapos halos pagka-text kami, 24/7 yung ganon. Thoughtful siya. Alam ko naman na gusto niya ako yung ganon. Tapos nung one time, after 3 days, nag-aya siya na dinner daw kami. So, sabi ko sa kanya, after dinner, sa bahay ka na, sa kondo ka na matulog, sabi ko sa kanya ng ganon. So, sabi niya, okay, sabi niya ng ganon. Eh, di doon na. Teka, may pasyente ako. Teka lang. Shit! Sorry! Nurse po, may pasyente. May pasyente ka ngayon? Sa ospital ako ngayon. Sabihin mo sa pasyente mo, kausap mo si Titan Jello mamaya na. Tapos yun na, sabi ko sa kondo ka matulog. Yun, pag uwi namin ng kondo ko. Mhm. Yun, nag-shower kami, tapos, ay, ako na nag-initiate. Uy. Ako na talaga nag-initiate. Hinupuan ko siya sa harapan niya, hinalikan ko. Tapos yun na, may nangyari. Sabi ko, ay, eto pala yung pakiramdam. Paano? Hinalikan mo siya, inupuan mo siya. Anong itsura ng damit mo yun? Naghanda ka ba? Siyempre, Princess, naghanda ka ba ng, bumili ka ba ng galing ng tong, shower, gano'n? Galing ng shower. Nakatapis lang ako ng tuwalya. Nakatapis ka Tinanggal lang ko lang yung tuwalya. Bruin mo, naiisip namin ngayon yun, no? After shower, naglakad kayo sa may kama. Tapos yung naglalakad kayo dun Hindi sa sa kama. kama, sa couch pa umpisa kasi Wow! nanonood siya ng TV. Ano yun? Pagka upo mo sa kanya, bigla mo binulat-lat yung tuwalya mo. Pak! Oo. Sa'yo lahat to. Hinubad ko na ng tuwalya ko, tapos inupuan ko na siya yung paharap na upo. Mhm. Tapos hubad na ako. Tapos siya naka-boxers. Yung ganon. Tapos ano next mo ginawa? Hinalik-halikan mo siya? Oo, nalikan niya ako, sinidus ko siya hanggang sa, siya na yung nag-ano sa akin. Teka, tatawag ako ulit. Kinatawag na ako, bye-bye. Sorry po. Ano ba naman to? Pabitin ka sa amin. Sige, magmo-music break na muna ako mga kabisyo. Anyway, mga kabisyo, dire-diretso lang tayo. At magbabalik ang ating caller. Mamaya, nako, ang ganda ng kwento. Ang galing na itong taon to, Ang galing, Alam nyo, nakakatuwa lang, kabisyo, kasi ito yung literal talagang walang daya yung caller. Di ba? Hindi, legit kasi biruin mo, nasa US siya, nurse siya ngayon, kabisyo, meron siyang pasyente, pero pinilit niya talagang tumawag. Ganun po siya kadesididong tumawag sa atin. Kaya mga kabisyo, muli tayo magbabalik muna sa ating programang Top Secret. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Handog ko munang awitin sa inyo mga kabisyo, Victims of Love. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Galing! Boss Dudut, kaya pa? Kaya pa ba? Pero instant, OT mo na lang yan.
Galing na ito. Galing ng color natin. Totoo. Alam nyo, napakahusay kabisyo. Na first time ko magkaroon ng color na ganito katalino. Nurse po siya sa US. So ito sabi niya sa akin, sorry po, yung head nurse ko tumatawag na galit. Ha, tatawag ako ulit. Okay, abangan natin mga kabisyo. Baka magkaroon ng part 2 to. Hindi ko alam. Kinat niya tayo. Pero kinat niya tayo sa magandang usapan kabisyo no? Grabe. Grabe yun. Ako sobrang tuwan-tuwa ako. Hands up ako dito sa caller natin. Napakagaling. Ang ganda ng pagkabitin. Yes, kabisyo. Ang ganda talaga ng pagkabitin. Sige, Master, ikat mo na muna. Paano ilalabas? Ikakat na natin yung live? Oo, title card ka lang, Master. Galing. First time ko to, Grabe. Galing.